Pagkatapos ng kapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, ulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus, complete essential vitamins, probiotics, minerals. Iliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Lipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Pagkatapos ng kapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, ulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus, complete essential vitamins, probiotics, minerals. Iliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Ilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Sinisipon, nilalagnat na naman ang alaga ko, ang manok kong kasama, gabi't umaga. Buti na lang may panamos, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Tumatamlay, humihina ang aking alaga. Paano na kaya? Anong magagawa? Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet,
Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vitaplus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus. Magandang araw po sa Visayas at Mindanao. Welcome na naman po sa ating panibagong episode for today's araw-araw na saya dito sa ating AgriSenso. Yeah, talagang in-adjust ko ang aking camera. Feeling ko ang laki-laki ko. Ba't ganun? Charot. Kailan ba tayo lumiit? Oh my God! Hello everyone! Magandang tanghali, hapon, umaga. Anong oras po kayo nanunood? O, diba? All around the Yes, ito po si Inday Bajang. Welcome once again with AgriSenso. Kasama po ang heartthrob ng Manukan. O, diba, bongga? Hi, sir! Hi, ma'am! Tambayan! Talang galit ako sa'yo. Talang pagpasok ko no. Ma'am! Asa ka gikan? O, diba? Pinaingon anak yun. Sige! Sa Paris. Sir, Sige, galing ako sa Paris. Layo na yung biyahe, ma'am. Yeah, galing sa Paris. Oh, malayo-layo yung biyahe niya. Yes, kaya bigla akong sumulpot. So, I'm here. Ayan. Hi, sir! Magandang araw. Kamusta ang ating Jensang minamahal dyan? Feeling ko parang napakainit. Jensan talaga, ma'am. Napakainit po. Kaya nga, San. Jensan. Jensan talaga. Ano Napakainit siya? po. General ng mga araw. Jensan. Kasi mainit talaga. So Di ba dahil kung mainit dito sa Davao, I'm sure na another Mas mainit level po din, ma'am. mas init. Oh yes, mas mainit dyan sa Jensan. Iba, kahit yung hangin dahil very humid. Ewan ko lang kung ano. As in, Kasi malapit talaga Siguro, kayo sa dagat, malapit no? lang sa Yes po, dagat, ma'am. di ba? Malapit sila sa sun, o di ba? Kasi yung sunset nila dyan, ang laki ng sun, o di ba? Oo, So siguro gano'n. correct. Oo. So yun yung mapapansin ko dyan sa Jensan kasi nga mainit dahil ay taga dyan po ang sun. Jensan. Yeah. Napakainit po talaga, ma'am. Grabe, ma'am. Kasi mas Oo. okay. Anyway, Pero paano po yan, sir? Pag mainit, dapat hydrated, diba? Sa mga manok nyo po, so almost, lagi ka nagbibigay ng mga tubig para hydrated always. Yes po, ma'am. How many times you gave na water po sa kanila? Yes, ma'am. Sa aga po, ma'am, ay pag balik natin dito sa afternoon or lunch, pagkatapos po natin mag-lunch, nagbibigay na naman po tayo ng tubig na minsan nilalagyan po natin ng vitamins or antibacterial, gaya po ng ating Intenso Plus or Panamox Forte. So yan po yung ating routine po dito pag ganito po kainit. Hindi po dapat naubusan ng tubig yung ating mga alaga. so always sila, hydrated. Yes Diba? po, ma'am. Hydrated. As in, Kahit naman din tayo, Yo. kailangan talaga natin mag-hydrate as panahon in, ngayon. Kasi kung mainit last pa ang time, I araw, think- tapos, may lagnat ka pa, so I'm sure dehydrated ka. So dapat mainom ka talaga ng water. Tama Every, po, ma'am. every Tingnan nyo yung mukha time. ko, ma'am. it is. Itim na po, ma'am. Hindi naman, Itim sir. na rin, ma'am. I-introduce mo nga kay sir yung mga glutathione natin dyan, Day, para humayag ka ng Oo. konti. Ano, Grabe, ma'am. Itom na kayo, ma'am. alam Wala mo na ba, lechon. sir? Parang lechon na, ma'am. maraming mga products na i-recommend sa'yo si Ma'am Shmisi. So, malapit lang yan sa kanyang Yes, table. yun. Punta ka dito, sir, at meron Yun ang kami i-recommend expert. sa'yo. Pwede, Basta ma'am. mga paganda and all, puno yung bag ni Ma'am Macy, Yan na, ma'am. aparador, Guwapa na drawer, din and siya, all. Oo. Maganda na, ma'am. Maganda na si Ma'am Shmisi. Paano pa kaya kung lalaklakan pa niya ng mga mga glutathione and mga pampaganda. Wala na. Oo. Ayun na, talagang yabuol. Ay, nako. Ay, Dai, before we proceed, gusto ko lang i-shout out yung ating mga listeners dahil nakahook up din tayo sa ating King's Radio Station. So, bukod po na Yeah. napapanood niyo po kami dito sa aming live sa Facebook, ang AgriSenso sa Agrikultura, ganun din sa Ka-Farming Angat na Facebook page. Live din po tayo
pwede rin po tayong maririnig din po tayo ang AgriSenso sa ating mga Kings Radio station. So una dyan, ang ating 90.7 Lambunaw, Iloilo, Kings Radio Lambunaw, Iloilo. Dyan naman sa Shaton, 102.5, Shaton Negros Oriental, 102.5 Kings Radio. Sa may Himalalad Negros Oriental, ang 88.7 Kings Radio. Naabot din tayo sa Cebu Province. Dyan sa may Badyan, Cebu, Pinamungahan, Toledo, yan. Rinig na rinig tayo dyan sa may Cebu Province. And dito naman po sa Mindanao, kahapon na nag-start ang ating 102.5 Kings Radio dyan po sa Hinatuan, Surigao del Sur. Wow. At yes sir, at dito Mayong naman banda sa hapon. may Agusan del Sur ang ating 99.5 Kings Radio. At dito sa Davao Region, dyan sa Davao del Norte, Davao de Oro, and some parts of Davao City, dinig na dinig din ang ating 93.5 Kings Radio. So ayan, more stations pa na marami pa pong natin maging partner sa ating programa dito Tama, sa ma'am. AgriSenso. Diba? Yeah. Mas abot na bonggang diba? Marami ng fancy sir later and all. But anyway, it's a good news. It's because mas malapad na yung coverage natin. Mas marami nang makakarinig sa mga tips natin kada araw. So that's Tama po, Monday ma'am. to Saturday with our guests every Tuesday and Thursday. O diba? So bongga na ang lahat ng bagay. Baka meron kayong mga tanong, mga friends na nanonood ngayon or nakikinig, i-PM nyo lamang or i-comment sa ating Facebook live video ngayong hapon or i-text nyo po sa hotline ni Clara na hindi ko Ay, oo. ma-memorize. Ayan, may number. May number oo. tayo, Day. Sa mga Yeah. sa mga nakikinig sa atin ngayon sa Kings Radio, tapos meron kayong mga questions kay Manok Tambayan along the way, pwede nyo pong i-text sa 0966-844-0130. Again, 0966-844-0130. Yan po ang ating Kings Radio hotline na pwede po natin mabasa po ang inyong mga tanong or meron po pa kayong ibang mensahe or pa-shoutout. Later on po, i-accommodate po natin yan matapos po mag-discuss sa atin ni Manok Tambayan ang kanyang topic for today. Tama po, ma'am. So, I think, okay, ready na ata ang ating Manok Tambayan. So, sa lahat po ng mga nagtatanong, kasi always meron po kaming natatanggap na Sir Rian, dito Yes, sa ma'am. aming Facebook page regarding po sa pagpurga ng manok. So, anong edad daw pwede purgahin ng manok? Kailan siya purgahin ng manok? At ano yung mga dapat i-consider bago Pwedeng bago purgahin. purgahin Ayan. ang manok? Oo. At ano yung mga benepisyo? Kailangan ba regular na purgahin? Tapos kung hindi mo siya mapurga, ano yung mga magiging mangyayari? Anong pwedeng sa iyong mangyari? mga O, manok diba? na walang, na hindi dumaan o hindi napurga. Tama, ma'am. Ayan. So, ang daming questions nila. So, I think, ito na, Sir Rian, ikaw na ang makakasagot nito lahat. Ayan po. Sige po, ma'am. So, Okay. Sige, sir. Go ahead, Gisingin nyo lang po Rian. kami, sir, ha? take it away. Mga Yan 1 po. hour, sir. Yan po sa mga nakikinig po ngayon, magandang hapon po sa inyong lahat. At yung topic po natin ngayon ay isa po talaga sa pinaka-importante po sa pagmamanok o dapat gawin po nating practice po sa ating manukan, yung pagpupurga. So may mga kaibigan po tayo, mga nagme-message po sa atin, nagko-comment sa Facebook page, mga po natin, tawag nito, kaibigan sa YouTube channel na nagko-comment kung anong edad ba dapat mapurga yung ating mga alaga. Well, sa atin po dito mga katambayan, ginagawa ko na po na magpurga pag yung ating mga alagang manok po natin ay umabot na po ng month old. O sa month old po tayo nagpupurga, mag-umpisa. So yung range po na timbang po dyan, dapat nasa 600 to 800 grams na po yan. Yung sa atin dito sa heritage, yan po yung ko talaga pansin ko po pag umabot na po ng month old. So sa month old po natin ng mga manok, mga sisiw, ay po yan, sa isang kaplit po ng ating pampurga na yung ginagamit po natin ay worms to go, ay hinahati po natin yan sa apat na manok yung katumbas po dyan. So yan po yung ating panimula sa pagpupurga. At pagkatapos na naman po ng 3 to 4 months o kumbaga sa isang taon po, dapat nagpupurga po tayo sa ating mga alaga po ng nasa 3 to 4 times a year.
Yan po yung ano po talaga standard po natin dito sa ating manukan. Napaka-importante po na magpurga po sa ating mga alaga para sa ganun din po kung may mga bulati man, mga parasites na mumuhay o nasa bituka po ng ating mga alaga, at least mapatay po natin. Isa din po kasi pag hindi po tayo deworm sa ating mga alaga, maaari pong mapiktuhan yung kanilang kalusugan. Kung may makita na po tayo ng mga manok po na nangangayayat, posible po yan na may bulati po yan. At kung maaari po, kunin na po natin, painumin po ng worms to go. Yung sa atin po, pag tumuntong na naman po ng 1 kilo yung ating mga alagang manok, yung isang kaplit po, pwede po nating hatiin po yan sa ipapainom po natin sa ating mga alaga. Kung halimbawa umabot na po ng 2 kilo pataas, 1 kaplit na po yung ating ginagamit po. Yan po yung katumbas po ng ating pampurga. At pinaka-importante din po talaga pag tayo po ay nagpurga na dapat yung ating mga manok din po ay malulusog, o kumbaga malusog na sila, lagyan pa po natin o purgahin pa po natin para sa ganun sigurado po tayo na talagang patay yung mga bulate, mga parasites. At sa tawag nito, pag-breeding po ng manok, isa po talaga yung pinaka-importante dyan, yung pagdi-deworm po. So, bago natin i-breeding yung manok, nakakondisyon na po, nabigyan na po natin yan ng pang patay sa bulate, mapatay sa mga parasites, at dyan po natin napapanatili yung kalusugan po ng ating alaga, at nakakapag-produce po sila ng mga magaganda po na quality po ng mga itlog pag nagkataon po na malusog yung ating mga alaga. At same time din po, pag tayo po ay nagpurga, dapat ano po talaga, kumbaga malusog po talaga sila. Huwag po natin purgahin bigla yung mga manok po na talagang nanghihina pa po. Kailangan pa po natin na makabalik pa po sila sa kanilang pangangatawan. May mga manok po kasi tayo dito na yung nangangayayat, nagkakasakit. So, bawal mo muna natin purgahin, lalo na po yung mga hindi na po talaga basta-basta nakakalakad. May na-experience po tayo dito. Binapabawi muna natin sa kanilang lakas at bago natin sila purgahin. Sa pagpupurga naman po, dapat yung ating mga alagang manok ay nakakain. Wala namang problema pag nagpurga po tayo sa ating mga alaga po dito. Nakakain man o wala, napaka-safe naman po yung ating worms to go po. Yung pinaka-the best naman po na magpurga dapat sa hapon po. So yan po yung ating practice po dito sa ating manukan. Naka-sistema po talaga yung pagbibigay po ng pagpupurga sa ating mga alaga. At yan po sa ating mga kaibigan po dyan ngayon nanonood ay ready na po tayong kumbaga tatanggap po ng mga katanungan at ating sasagutin base lang po sa ating experience. Na ba ako? Hindi ba ako dumidikit sa frame? Nakakaloka ang aking signal. Oh no. Siguro lipat na lang ako ng Paris. Mas malakas ang signal doon. Anyway, sir. Ma'am, baka hingian ka ng ano, ma'am? Hingian ka ng tawag nito? Ano, sir? Hingian ka sa immigration ng Magparipa. yung nabalita, ma'am ba? Ano yan eh? Yes. Sana man lang makaano tayo ng immigration officer na mabait kung magpunta tayo ng Paris. Anyway, sir, tanong ko lang po, medyo curious lang. May tawag, different yung purga ng manok pag ang manok mo is native, manok mo is pansabong, and yung manok na inaalagaan mo. May difference ba doon sa purgang binibigay natin? Same lang po, ma'am. Wala pong problema kasi yung manok naman na native, pansabong at saka heritage po natin ay manok din naman po. Same lang po yung bulate kung magkaroon man sila ng parasite, same lang po na pwede nilang makuha. Kaya same lang po yun din ang ating ibinibigay po sa kanila na pang-deworm po. The same amount lang din, sir, regardless depende sa Depende po sa ma'am. Depende po sa laki. Yung sa atin ay kumbaga pag tungtong po ng month old yung ginagawa. Hindi pa po masyado kalaki yung 1 month old kasi nasa 600 to 800 grams pa po yan. So sa isang kaplit po ng tawag nito worms to go, hinahati ko po yan sa 4 at pinapainom po natin sa mga alaga po natin na tawag nito manok heritage.
Sa isang manok, sir, ano po yung advisable na range na kailangan siyang purgahin in a month or after a quarter? Ayan. Ilang beses po sa isang taon? Ayan. Yung manok Yan na po, dapat. sa ano po talaga sa pagpupurga, dapat yung ating mga alaga nasa 3 to 4 times po natin binibigay po yan o pagbibigay po ng purga. May mga iba din naman po nasa twice a year. Pero sa atin po nasa 3 to 4 times po tayo. Dapat hindi po bababa po talaga ng kumbaga 3 months. Yan yun po yung standard po natin dito. So na parang ano siya, sir, per quarter nagbibigay ka Quarterly ng po. purga? Yes po talaga, ma'am. Quarterly. I see. Sir, may nabasa po ako about organic o synthetic. Ano po yung may organic din na purga? Meron bang ganun? What are you using right now? Which is best if you can medyo i-weigh mo yung mga epekto nito sa mga manok? The organic and the synthetic one. Yung sa atin naman po, yung mga organic, ma'am, yung may ginagawa po ako dati dito na pinapakain po sa kanila gaya po ng papaya leaves. Yan yung isa po natin sa ginagawang pang-organic po, pang-deworm po sa kanila. Yun nga lang, matagalan. So, hindi po, kumbaga, walang masyadong epekto. Kailangan pa natin araw-arawin. At yung kalabasa, ma'am, o yung squash ba yan? Yan, pinapakain din po natin. Maganda din po sa ating mga manok. Yung buto, kinakain din po nila, pang-purga din po. Pero kung gusto nyo pong mabilisan po talaga, doon na po tayo sa talaga, may quality po talaga gaya po ng ating worms to go po na ginagamit po talaga natin dito. Isang bigayan po ay wala na. Kung wala man tayong makita po sa ipot na mga bulate, sigurado po tunaw po yan. At napaka-safe po ang paggamit po ng ating worms to go po sa mga nanonood po dyan ngayon. Sir, nasubukan niyo rin po ba na gumamit ng ipil-ipil? Tama ba? Opo, Ipil-ipil? sir. Malagya? Diba, biatilis? Ay mo ba na? Batilis, Ayan, ma'am. oh. Batilis na, Ayun, Yeah, ayun. Okay. Sa Yun po, ma'am, may mga kaibigan po tayo na gumagamit po niyan. Pero yung akin po talaga dito ay papaya lang po, boss. Mas lang kasi dito, mas madami yung papaya, kaya yun po yung mas madali po natin kunin. At saka yung kalabasa po, pag mura po yung bentahan, nasa 4 kilos po per kilo. I mean, 4 pesos per kilo po. Diyan po tayo bumibili. Pero pag mahal, doon tayo pumupunta po sa ating yung pinakamadali lang kunin, papaya leaves po. Sir, Papaya yung leaves pa. Paano yung papaya leaves, sir? Kailangan lutuin, tadtarin? Ano ba yan? Hindi na po, ma'am. Ma'am, sabit lang po. Kinakain po yan talaga nila dito. Ginagawa na rin po natin yan. Maganda din po talaga sa pero yun nga lang, matagalan yung pagbigay po natin. Same din ba sa papaya? Papaya yung sir, kalabasa? Like Yung raw kalabasa, ma'am. kalabasa, sir? Yes po, ma'am. Yung kalabasa naman po, ma'am, wala namang problema kasi maganda din. Malakas din po kasi kumain yung ating mga manok, pabong. So, ginagawa ko din pong pagkain nila. So hindi na lulutuin, sir? Hindi na Hilaw po, ma'am. lang. Hatiin na lang talaga, ma'am. Pagkatapos ipakain, matitira na lang yan po, ma'am, ay na po talaga, balat. So yan yung Kasi matigas talagang yun. malakas din po kumain yung mga manok natin. Pag, Parang matigas yung balat. Diba? Anyway, may tanong tayo, sir. From Sir Billy Joe Real Santos. Ayan. Kung magkamali daw po ng measurement at process sa pagpurga, meron po daw ang epekto sa hayop o sa manok? Baka biglang mamatay or what? Anong pwede? Baka mas lumabas ayun pa nga yung intestine? Ayan. Hindi naman po, ma'am. Ayun nga, sa atin po, nagbabase po talaga ako sa timbang po ng ating mga alaga. Yun nga, sinasabi ko po, pag tungtong po talaga ng 600 grams po ng ating mga alaga, yan, hinahati ko po sa 4. At depende din po yan, kung hatiin niyo po sa 2, wala naman po problema kasi napaka-safe naman po yung ating gamit po. At yun nga, kahit anong oras pwede po natin gamitin po, nakakain man o wala. So yan yung maganda po sa paggamit po natin ng ating worms to go po. Every 3 months po talaga, naka-routine po talaga, ginagawa po na talaga natin yung practice po para mapanatili din po natin yung kalusugan. Mahirap po kasi yung manok pag hindi po natin na deworm, posible pong mamumuo yung bulate, mga ngayayat, babagsak, hina kumain. So pag may mga nakita na po kayong mga ganyan po na manok, ay sinyalis na po yan na baka may bulati na po yung ating mga alaga. Kaya
pag nakita nyo po, magbigay po agad po ng pang-deworm po sa ating mga alaga. Ayan. Sir, ano ba ang maganda, sir, kung na-try mo din ito, purgahin ang manok na naka-fasting sila or hindi naka-fasting? Mas mabuti din po yung nakakain, ma'am. Wala namang problema. Pero yung atin talaga dito, yung ginagawa ko po, sa hapon, kahit nakakain na po, pwede magbigay. Kung hindi naman po nakakain, wala problema po. Hindi naman po nakakasugat po sa butak. Bituka po ng ating mga alaga. Yan, wala talaga, napaka-safe po talaga. So, dalawang nag-ano po tayo dyan, nag-try po tayo. Sa mga manok naman po natin, wala pong nangyari. So, napaka-ano pa nga nila. Kumbaga, pag kinabukasan ay mas pa sila, mas gumana yung kanilang pagkain. Okay. Sir, gusto ko lang balikan, sir, no, kung for example po ang manok ay, ano po yung mga senyales sa manok, sir, kung sila po ay puno na sa mga parasites or mga bulate po ang kanilang bituka? Ano yung mga signs? Or pwede ka bang magbigay, sir, as early as 3 months? Ayan, di ba sabi mo parang quarterly or earlier than 3 months po because nakikita mo na yung mga symptoms Signs, na parang okay. Kung halimbawa naman po na nagbigay ka ngayon pagkatapos hindi pa umabot po ng 3 months at may nakita ka pong manok po na matamlay, mahinang kumain, bumabagsak na yung kanyang kalusugan, nangangayayat, yung pakpak, nakababa na po. That's the time na magbibigay na naman po tayo ulit. Pero yun nga, every 3 months po talaga yung Pero pag may nakita nga tayo na ganun, dapat magbigay po talaga tayo ng deworm para mapatay yung bulate at least man lang maka-recover po sila. Ayan. Oo. So at least na Sir, ano yun, sir? Ano yung signs na, sir? Nangihina sila yung... Nangihina, ma'am. Walang ganang kumain. Tapos bumabagsak yung ipot niya, sir. Yung ipot niya po, ma'am, may mga yan, pag infected na din po ng bulati, may nakikita po tayong parang so yung may maliliit po. May makita po talaga, ma'am. So kailangan na po talaga na na po tayo, mag-deworm na po tayo pag nagkataon na gano'n na po yung nangyari sa ating mga manok. At yun nga, magdi-disinfect na po tayo kasi yung bulati din po, posible din po mga itlog doon, makain po nila. Kaya magbigay na po talaga tayo dapat pag gano'n na po. Okay. So pag merong isang infected or meron isa nang nakikita mo na meron na siyang bulate. Corridas na po yan lahat, ma'am. Magbigyan na po natin lahat yung ating mga alaga. Lahat na po talaga, ma'am. Kasi posible po talaga, ma'am, na yung mga natira doon o kung wala man tayo dito, yung matapakan nila yung ipot, mapunta sa pagkain, sa tubig. Correct. Po nila, mamumuo ulit. Kaya pag nakita natin na nagkataon na yun na po, kuridas na po natin lahat na painumin po ng ating pampurga, yung ating worms to go, mag-disinfect, para sa ganun patay po lahat talaga at yun, maging malusog, maging happy po yung ating mga alaga. Ayun. Another question, sir. Kailangan ba na healthy yung manok bago purgahin or okay lang kung medyo matamlay? Ano ba? Yan, oo. Okay lang po. Sa ating mga naman po, sa breeders, ma'am, dapat healthy po talaga. Kung yung sa akin po tayo, yung i-breed na po natin. So sa mga naghihina naman po, pwede naman po natin, yun nga, baka matamlay siya kasi may bulate. So yun din po, pwede din po natin yan kumbaga, i-deworm. So may mga din kasi po ako dati, mga manok po talaga na talagang nangayayat, ma'am, na sobra yung pagpayat, halos di na makatayo. So hindi ko muna din-deworm. Muna natin, kumbaga, i-relax muna natin, at least man lang makarecover po sa kanyang pangangatawan. Bigyan po ng vitamins muna. At saka kung sakali na maging na po siya, parang okay na po yung kanyang mood, saka po tayo magbibigay po ng ating pampurga po. Correct. Oo. Ay, ko lang dahil, no, meron lang akong so, yung mga, dapat nating, tandaan na kailangan na purgahin ang ating mga manok if, number 1, yun, may nakikita na tayo na sintomas na parang may bulate na. Yun na yung nanghihina sila, wala nang ganang kumain. Tapos, sir, number 2 is, tama ba yun, sir? Nangayayat, ma'am. Pwede nangayayat na po. Oo.
Tapos sir, number 2 is nasabi kasi ito ni Sir Sean na I don't know ikaw ba yun o si Sir Sean na dapat before sila paitlogin kailangan muna silang ipurgahin. Tama po ma'am. Yan po yung ating talaga sa mga magbe-breeding po ng manok o kumbaga mag-start na po. So kailangan po talaga purgahin po yan lahat. Ayan. Okay. So, in line with that one, sir, may nagtanong, pwede bang purgahin ang nangingitlog na manok? Di ba daw makakaapekto sa pag-itlog? So, parang ganun. So, dapat before mangitlog, napurga na ang ating manok. Ayan. Yes po ma'am. Pero what if, sir, yun nga, tanong niya, nangingitlog yung manok, sir, tapos, may nakita ka na gano'n. May effect ba siya, sir? Magandang tanong din po yan, ma'am. Yung sa atin kasi dito, since yung ating mga heritage po, ay araw-araw po yan halos nangingitlog. At yung ating practice po dito, every 3 months po tayong nagbabaksin, nagdi-deworm. So kahit nangitlog po yung ating mga alagang manok po, nagbibigay pa rin po ako ng tawag nito, pang-deworm, pampatay bulate. Sa mga nangingitlog naman po, wala naman po naging problema. Yung ating mga itlog naman po ay may mga laman naman po. Wala naman po naging resulta po na namatay yung similya. Base lang po yan sa aking experience. Ang gamit ko po kasi yan po yung ating worms to go. Okay. So, iwan ko lang po sa ibang mga gamot o pang deworm, anong klaseng gamot kung may epekto ba. Pero yung sa atin po dito, napaka-safe po. Wala pong nangyari naman po na naging baog yung ating mga itlog po na mga sa ating inahin. So, yan po yung akin lang po. Alright. So, meron din tayo isang tanong pa. Ano po ba ang gamot sa laway, sir? Anong laway? Laway-laway siguro yan, sir. Baka laway-laway? Laway. Baka, ano po yan, ma'am? Baka yung tinatawag po yan na aratay. So, yung mga kasi, may na-experience po ako dito na yung ating mga manok naglaway-laway na o laway-laway. Nagkataon, naubos po talaga lahat yung ating manok po dyan. Naubos, namatay lahat. Ano po yan? Aratay na po yan. Kumbaga, hindi na po natin nagapan po talaga. Kasi yung ating mga manok, walang vaccine. So, tigog talaga lahat sila, ma'am. Walang natira kahit isa. Yan yung problema. Pero kung sakali naman po na kaya pang kumain, ginagawan ko po ng paraan, gaya po ng pagbibigay po ng antibacterial po sa ating mga alaga. Yun nga, regular po talaga tayo bibigay po ng Panamox Forte po. Twice or thrice a week po tayo bibigay po talaga. Kaya pag nagkataon na naglaway-laway po sila, at least man lang ay kaya pa po nila na makarecover kung pag nagkataon na ganun po yung ating ginagawa. Pero sa mga naglalaway po, dapat mag-vaccine po talaga tayo para hindi po dumating sa ganun na punto yung ating mga alaga. Ayun. Sir, isa pang tanong with regard sa bulate. Generic daw po ba talaga yung symptoms pag may bulate ang manok, like talagang nanghihina and all? May na-experience ba kayo parang wala kayong nakikitang symptoms pero ayun na pala, puno na sa mga parasites ang tiyan ng manok ninyo? May mga tayo dito, may mga manok tayo nung nakaraang linggo na kahit malakas kumain, wala naman po naging problema, pero makikita natin na yung kanang ipot po ay may may bulate. Ayun. Sa nakita po natin, wala na po, hindi na po natin talaga yung mga manok na yun. Yun nga, i-deworm po talaga natin. Inisan po natin yung ating manukan para hindi na po kumalat yung O, posible din po yan. Kaya nga, sinasabi ko po na every 3 months po talaga tayo mag-deworm para sa ganun ay makontrol po natin yung parasites, mga bulate po sa ating mga alaga. So, yun talaga, Dino, saka Sir Rian, na importante talaga yung cleanliness sa loob ng inyong kulungan. Kasi doon talaga manggagaling yung mga parasites, yung mga bulate na papasok talaga yan siya sa katawan. Sa katawan. Yung manok. Mga langaw. Galing din po Ay, sa langaw. sir, tama. Langaw. Mga birds, sa mga din po yan, ma'am, sa mga ibon po. Pumupunta po dito sa ating manukan, makikisali na kain po sa ating mga manok. Yung ipot po nila, hindi natin alam kung saan sila galing, naka-infected sila. Pag nag-ipot po yan dyan, posible pong mahalos pagkain, yan, magkakaroon po ng bulate yung ating mga alaga.
Diyan sa'yo, sir, pinapaalis ba yung mga birds na nakikikain or ano ba? Yung mga kalapate. Oh, kalapate. Mga ano ma'am, guryon ata tawag yan sa amin dito. Yan yung madami sa aking manukan. Ano ko ma'am, pinipintik ko mo ma'am. Tirador ma'am ba? Yan yung aking Wow. gamit ko dito. Tirador, madami kasi dito ma'am. Isa din po sila sa nagdadala ng kuto sa ating mga manok, yung mga birds, mga ano. Kaya yan sila. Parang, kumbaga bunhok, sir. Yun ba yun, Oh, sir? bunhok yan. Ayun yung tawag ng bunhok. Kakatoy. Isa yan sila sa nagdadala, ma'am. Kaya kung may mga manok man tayo na galing sa labas, dapat pagdating po talaga sa ating manukan, paliguan po natin at yun, linisan. Nagpupurga po talaga ako pag may bagong manok akong dating, ma'am. Yan po talaga aking standard. Okay. Kaya pala sir, mapapansin ko din sa ibang mga chicken farm, yung mga nagmamanok talaga, nakabalot talaga sa net yung kanilang manok. I mean, Yes, yung kanilang manok, yung kulungan. Ilang Yes, place? ma'am. Akala ko, manok. Yung kulungan talaga, sir. Kasi yun din pala ang kanilang Purpose, ma'am. piniprevent na makapasok lahat yung mga kalapate, kahit mga pirok-pirok pa yan dyan. Oh, yes, ma'am. Yung Pinakamadumi pasok ba mo. yung kalapati, ma'am? Madumi. Oo. Grabe yan kahit saan man yan sila magkain. O kung ano yung kainin po nila. Correct. Yeah. How could you kalapate? Pero mga Tapos, gulyon yung akin dito talaga, ma'am. Yan yung sakit sa ulo ko. Dito napakadami po. Minsan, naiputan pa tayo dito. Siguro maglagay ka ng screen. Ay, hindi naman screen. Yung net, sir, Net, sa ibabaw. Pwede kaya yung gano'n, diba? Problema din, ma'am, kasi Kasi- kailangan din po ng malaking budget, ma'am. Pag lagyan po Ay, sa ibabaw. okay. Kaya yan. Okay lang. Meron din kung pong ma'am. Oo. May puno kasi tayo dito. Kaya Dito sila yan. natutulog. Ay, mahirap. okay. Ah, Okay lang daw, sir. Si Putulin Inday ang Bajang pulo, daw po charot ang lang. magdodonate sa iyo ng pang Okay lang, ma'am. Wala problema, ma'am. Send mo lang yung sa aking Gcash ako number, po, ma'am. sige po. Pag nanalo tayo ng loto, sir, ay hindi ako text kita, chat kita, sir, ano na. At ito na yun. Ito na yung mga ayuda natin, charot. At sir, may isang tanong pa tayo. Sir, every 3 times a week, hindi naman siguro, para actually, every 3 times a week po ba dapat magbigay ng Panamox Forte from Josefina de Vera? Ayan. Yung sa akin po, ma'am, pag mainit yung panahon, at 3 times a week po tayo, pero pag pangit po talaga, ma'am, everyday po talaga ako nagbibigay. So, depende rin po niya sa ating budget. Kung gusto niyo pong talagang maging malusog yung ating alaga, hindi po basta magkasakit, everyday mo, walang problema po yan. Yung sa atin po dito, Oh, di ba? Kung maraming yun, budget. pag pwede tayo araw-araw po talaga. Lalo na po pag napakapangit ng panahon, araw-araw po yan, pati sa sisiw, mga malalaki. Floridas po yan lahat, ma'am. Kasali po talaga sila lahat sa ating budget. Ayun. diba? Another bulati question, sir. Pag talagang grabe na daw po, sabi ni Sir Billy, ma-rescue pa ba yung mga manok nyo? Or there's a chance na tawag nito, you can clean up the parasites inside sa katawan nila. Ayan. Parang, Kung talagang grabe na. parang May- ba? Yung mga tanong ni Kuya Billy is parang gusto na talaga niyang patayin ang manok dahil. Ayan ang manok. Para gusto niyang marinig, ihawin mo na yan, friend. Ayan, lutuin mo Friend. na lang. Ay, ayan din sir, follow-up question din yan. So sir, pwede bang kainin ng manok na namatay dahil Oo. napuno sa sa bulati? Bulati, ma'am. Oo, sa mga Ay, bulat. hindi ko kumakain yan, ma'am. Diba, sir? Hindi na ako kumakain ng ganun. May mga kaibigan kasi tayo na pag, ayun nga, sinasabi nila pag namatay o may nakitang bulati sa tiyan, pwede ba Oo. kainin? Pero yung sa akin po, ma'am, wala na, pass na ako dyan. Hindi ko i-risk yung yung ating kalusugan para lang po sa So, mas mabuti na yung tayo, gumasto, bumili tayo ng mas mahal kaysa Oh. po tayo sa may mga sakit na manok. Makinig ka Kuya Billy ha, wag mong kainin ha. Huwag kainin ang manok na namatay dahil sa sobrang dami ng Mas okay pa bulate. siguro may sipon, ma'am. Pwede pa yan. Pwede pa natin yan, kasi yung sa ulo lang naman kasi yan, kunin yung bituka, yung mga tinai, yung lamang loob. So, pwede pa natin yan i-consider, pero yung may bulate ay pass muna ako dyan. Meron,
So cute. Parang, may question na naman si Kuya Billy. Parang gusto talaga siguro niyang makatikim ng bulate. O, kasi dito, question niya, Sir, sa isaw, paano ba malaman na may bulate ang isaw? Siyempre, Oh my gosh. Yan yung problema. Oh my gosh. Buksan ang bulate. Ay, bulate. Ano yan, ma'am? Wala talaga idea niyan kasi sa broiler kasi yan. So, wala akong idea po talaga sa Ayan, broiler. sa mga mahilig sa isaw ha, careful kayo sa pagkain doon. Kasi nga Oo. may iba talaga na hindi nalilinis talaga. Kaya nga, Kaya di ba, pait-pait, ma'am. Oo, nagka-food yung poison mapait na contamination. isaw. Yes, Pait, alam mo na yan, alam mo na kung ano ibig sabihin yan. nakakain ako ng mapait na isaw. yan. Ano yan, siya. ma'am? Itats yan, Yun ma'am. na yun. Oo. Kasi ang dapat doon, Itats na yan, ma'am. binabaliktad, di ba? Binabaliktad Oo, ang dapat bituka when you're pinakuluan, cleaning it. pinapakuluan. O, pinakuluan, sinasabunan, ibabaliktad rin para matanggal Oh, yes talaga po, yung ma'am. mga messy Oo. thing and slimy things sa bituka bago mo siya Pero pag- pitugin. Ano po talaga yan, ma'am? May ano sa loob. Pero mas masarap yung pait, di ba? That's vitamins. Papaitang ano, ma'am? Papaitang ano? Hindi, Ang isaw. dahil hindi mo naman din yan siya mapansin kasi isaw-saw mo man siya sa suka or di ba? Kung may sauce, Parang may ano kasi yan, ma'am. Parang may ano doon sa loob. Oo. Makita mo man yan na may ano, parang powder. May Yung mga, powder. ano lang. powder Oh, di ba? type, di ba? Oh, yan. Pag ano so na yan, dapat, Yeah. paano mo That's- sauce? Part parang ano, package siya. pulburay sa mga. Oo. So, dapat sa lahat Parang po rin ng niya. ating mga nagbabarbecue dyan, yung mga nagluluto ng isaw. So, make sure talaga po, mga ate at kuya, linisin nyo po ng It's mabuti. clean. Pinapakuluan dapat yan. Yes. At dapat walang ano Ano po sir, talaga. bukod din sa Pakuluan. pakuluan, di ba sabi mo, Day, na baliktarin, Day? Oh, baliktarin talaga, ma'am. rin. Linisan ng Yan, mabuti. baliktarin, Oo. sabunin, ayan, lahat talaga, para malinis. Huwag mo Pero sabunin, may- ma'am. pakuluan actually, lang. for us, sir, sinasabunan Ah, namin sinasabon niyo po, ma'am? Oo, para talaga okay. Hindi siya walang amoy. Hindi siya maglasa Walang ng amoy, sabon, Day? Hindi man. O, katong dahon, ano ba yung dahon na ginagawa para at least the Paminta same. o papaya. O, parang something, para walang amoy and all. Na talagang okay. malinis siya. Ano- Pwede mo nga lagyan ng baking soda para mawala Ayan, yung baking langsa. soda. Okay, yan siya. Yan, baking Pero soda. anong dahon, Day? Paano nyo, siya, nilalaga Ay, na may Hindi, dahon? hindi lang, parang sabay sa Bisaya. Kanang i-apilo mo siya kumot, ayan. Apilo mo Ay, siya ayan. uguan para mawala Ah. ang iyahang kuan baho. Isa na siya Mm. nga dahon I forgot the name. But anyway, part siya para mawala ang langsa sa mga bituka-bituka. Ayan. Sir, may isang tanong pa tayo, sir. Pag may mga sipon na mga manok, anong dapat gawin at ipainom para mabilis gumaling? At saka Hoy, kanisi, sir, kung katugon ang manok, unsa yung sinyalis, sir? Okay. Katugon. Okay yan, ma'am. Katugon, sir. What Ay, yung inaantok naman, no? Sleepy? Sleepy, inaantok, oo. pero ganun na, ma'am. Ano yan, ma'am? Sinyalis po yan ng sakit din pala yan. may sipon. Sinyalis po yan ng may sipon. Kaya, I see. pag nakita na po natin yung mga manok po na pantok-antok, kunin na po natin, painumin na po natin ang Panamox Caplet. So, yan Baka po yung naman ating talaga ginagawa. sleepy lang yung manok, Oo. sir, no? Kaya siya Pag pa ganun-ganun. Sleepy kasi yan, lang. ma'am. Ibig sabihin, ma'am, ano na yan, ma'am? Papuntang sipon na po yan. Kaya, bago Ganun? lumala, magbigay na po agad ng Panamox Caplet. So, dapat Yung ating pala, panlaban the sa sipon. whole day around, dapat hindi sleepy tingnan ang manok. Ano bang how? Nakaganon kasi yan, ma'am, parang bumagsak. Tapos na inaantok. So, pag ganun, ay alam mo na. Sa Kaya mga galing baguhan sa po natin disco dyan, yung manok na yan the other night, kaya sleepy siya. Diba? napagod, ma'am, napagod. Stress yan sila, ma'am. So, Oo. pag nagkataon na Ay, no. mas gumabi pa yan, lalala, sigurado May mamamatay yung naputol ating manok. tayo. Parang may problem sa signal ni Kuya Billy. Kasi Yes. nakanganga si Ma'am Rona. Ako What? po, ma'am. Ay, nako. Talaga Oh. Ako po, ma'am. Ay, Ay, si Kuya nako. Alex. Murag, nawala ang atong live. Oh, nawala, ma'am. Yeah, nawala siya. Okay na, okay.
Yes, we're back. Bumalik na tayo, ma'am. Nakabalik Ang po yun. pangit no, ng pagkakaputol. Talaga nakagan... parang akong nanganganak. Anyway, Ayan ayan na. na. Ayan. So, balik tayo. Oo. So, ano ba yung mga nakalimot ko? Ano ba yung napag-usapan natin kanina? Yung bituka, Ay, ma'am. Ano yun siya? Yung about sa Yung mga bituka. bituka. Ang bituka talaga ang may sala ng lahat. Ayun. Wala na po yata tayong ibang tanong and all. Ayan, nasagot na yung mga manok Oo. na tulog. Ano ba yun? Sige. Yun na siya. So, ayan. So, maraming salamat, Ma'am Josefina de Vera. And siya po yung nagtanong with regards kung ano yung mga dapat gawin kung may sipon ang mga manok. Bumalik na? Yes, okay na, okay Bumalik na. na tayo? Bumalik na tayo. Ayan, Ano? oo. Sorry ha sa mga listeners natin sa Kings Radio. Naputol lang po yung internet connection ni Kuya Billy. So ngayon po ay bumalik na kami Yeah. on air. I'm sorry, my love. Ayan, you know na. So balik po tayo sa topic natin with regards po doon sa usapang bituka na may bulate. Mhm. Ay, nako, kaloka. Anyway, so ayun na, yun ang dapat yung isipin. Dapat i-consider palagi paano yung paggawa ng saktong pagpupurga ng inyong mga manok. Ayan. So mga hindi nakahabol, pwede nyo ma-review ang Tama. ating video maya-maya pag uwi nyo ng bahay para at least kompleto yung lahat ng naisagot ni Sir sa mga tanong ng ating mga viewers for today. So Sir Rian, baka may mga nakalimutan pa tayo. Ayan, baka meron ka pang gustong ipahabol, mga greetings, announcement, yung pamimigay natin ng mga Okay isang po, ma'am. milyong Yes po, ma'am. Isang milyong Isa manok na tayo. talaga. Isang Baka next milyong week. sisiw. Okay. Yeah, next week po ay mag-live po tayo. Mamimigay po tayo ng cash. 3,000 dito sa sa Agrisenso po at sa susunod na naman na live yung sa atin na Facebook page ay 2,000, so 5,000 all in all po so abangan niyo po sa mga nakikinig. Yan. Sir, next Thursday na yan. Yes ma'am, Sige sir, mag-usap tayo yan kasi natin, magkakaroon tayo ng teaser dito Yes. sa ating page para matututok talaga yan sila this Thursday. Yes ma'am, diba? okay ma'am. Don't you worry about that. Okay ma'am. So, ayan. Next week po. Thank you so much. Yan, salamat. Thank you so much po, Sir Rian, sa iyong special time for today sa amin ni Inday Badya. Marami po talaga kaming natutunan sa usaping mga bulat at parasites, saka usaping isaw at bituka. So next time around, alam mo na kung yung Papaitang yung isaw isaw. na hindi malinis. Papaitang isaw. Papaitan na isaw. Pero yung papaitang kambing, diba, nilalagyan nga yan ng Yes, something ma'am. para talaga mapait. Yes ma'am. But they still love to eat Wait, that. ano You know, yun siya, that dye. Day? Diba, Abdo ata yan, Day. Abdo ata na siya ma'am. it's not. No, Yung iba, for ma'am, most, it's nilalagyan not, din po ng ma'am. Panyawan. Di ma'am. Nilagyan ng talaga. Hindi. Ha? Dumi? Ano talaga? Binibigyan, nilalagyan po talaga ma'am. Ayoko na. Yes ma'am, ito yan. Yes, that's true. Kita ko Yes. talaga yan. Nakita ko talaga. Yes, may iba nagluluto na yan ang nilalagay. Ayan, but for us, hindi Ayoko ha. nang ganun. But there are some. Ayoko. Parang Yeah, that's why. Papaitan. kaya pala siya tinawag na paitan kasi yung mapait ang Yes, isaw kasi may diba? dumi at mapait yun siya dahil mayroon siyang ganun. Yes ma'am. Yes. So, yun na yun. Di Alam ba? mo yun. sabi ni Ma'am Spacey dito sa taiwan ang mapait. Tama yun. Ibulgar. Uy, huwag ganun, may kumakain. Ay, sorry po. Sorry po sa mga kumakain. Ay, sa mga nagle-late lunch na yun, sorry po talaga na po talaga ako, napukaw po yung kaluluwa ko doon sa sinabi nila na, kaya pala, na-connect ko na. Kasi mapait yung isa, kasi sabi ni Sir, meron dong ipot, merong natira ipot, kaya papaitan kasi meron siyang nahalo. Yes. So, Depende alam sa ko na, nagluluto. ayoko na Yun na kumain. yun. So, huwag ka na kumain nun. But Ang akala ko sarap. kasi, Day, akdo yan siya, Day, na minimix Minsan. Minsan ma'am, pero may Ayoko na, talaga. Day, okay na ako, Day. Okay na ako doon. Anungin mo muna ma'am bago ka kakain. Ay, hindi na okay na sa akin, sir, na kahit anong klaseng papaitan yan, hindi, ayoko na, basta ayoko na, pass na rin ako dyan, sir. Pass na rin ako dyan. Correct, ayan. So, ayan,
saan pa tayo mapunta. Maraming salamat po sa inyo, Sir Rian. Salamat, Manok ma'am. Tambayan sa Yes. Yan, sa lahat po ng mga nakikurious ngayon kung sino ngayong kausap namin, lalong-lalo na sa mga nakikinig sa ating Kings Radio. Subscribe niyo po or follow niyo po ang Facebook page ni Sir Rian, Manok Tambayan. Diyan po yan siya sa Facebook, ganun din po sa kanyang YouTube channel. Manok Tambayan, wala nang iba. Yes, Ang maraming ating salamat. pork chop, Yeah. ng chicken farming. Yes. Next week ulit. Next week sir. ulit, Of course, mamimigay tayo next ng week. cash. Mas Akala ko magbibigay exciting. ka ng May cash papaitan. prize. Yeah. Pwede, galing Jensen. Ay, nako. Diyan lamang kayo mga friends. Magbabalik kami ni Clara, of course, with our Agri Balita matapos sa mga paalala. Pagkatapos ng kapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus. Complete essential vitamins, probiotics, minerals. Iliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Ilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Sinisipon, nilalagnat na naman ang alaga ko, ang manok kong kasama, gabi't umaga. Buti na lang may panamos, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Tumatamlay, humihina ang aking alaga. Paano na kaya? Anong magagawa? Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Pagkatapos ng kapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus. Complete essential vitamins, probiotics, minerals. Iliparin ko ang hangganan
aking alaga ay laging healthy. Kings Vita Plus ka na, Kings Vita Plus ka na, Kings Vita Plus ka na. Lilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. Kings Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. Kings Vita Plus ka na, Kings Vita Plus ka na, Kings Vita Plus ka na. Kings Vita Plus ka na, Kings Vita Plus ka na, Kings Vita Plus ka na, Kings Vita Plus ka na. Nag-agribalita pa siya. Yo, there you go. Ayan, papaitan pa more at may nagsisising babae sa kabilang ibayo. Anyway, sa ating agribalita ngayong hapon, pagbebenta ng mga nasabat na asukal sa Kadiwa stores, approved na sa palasyo. Ayan. So, kinumpirma ngayon ng Sugar Regulatory Administration kan SRA na pinayagan na ng Malacanang ang pagbibenta ng mga nasabat na smuggled asukal sa Kadiwa stores ng Department of Agriculture. Kabilang rito ang nasa 4,000 metric tons na puting asukal mula Thailand na nasabat sa Batangas Port noong Enero at ang nasa 780,000 kilos ng refined sugar na nasamsam rin sa Port of Subic nito lamang March 15. Ayon kay SRA Board Member Paul Azgona, may memo na mula sa Malacanang na nagbibigay pahintulot na ma-donate sa DA ang mga smuggled na asukal at maibenta ito sa murang halaga sa Kadiwa. Dagdag pa ng opisyal, posibleng maibenta ang mga nasabat na asukal sa halagang 70 pesos kada kilo na karaniwang bentahan nito sa Kadiwa stores. Kaugnay nito ay nagpasalamat naman ng SRA sa maigting na operasyon ng DA laban sa smuggling ng agri-commodities gaya ng asukal dahil karaniwan anyang isinasabay talaga ang pagpupuslit ng mga smuggled asukal sa tuwing may mga inaasahang parating na imported. Batay sa pinakahuling monitoring ng DA Bantay Presyo, naglalaro sa 86 to 110 ang presyo ng kada kilo ng refined sugar, 82 to 95 pesos naman ang kada kilo ng washed sugar sa mga merkado sa Metro Manila. So, basta sure lang talaga na safe to use yung mga asukal na smuggled, syempre na ibibenta sa mga Kadiwa stores natin all over the Philippines. So, yun naman talaga yung importante, safe ang consumption, pwede sa publiko and all. The same thing dun sa mga sibuyas na pula na may mga iba na ibinaon na lang, it's because walang certificate, ang kulang sa certification and wala siyang certificate of sanitation, which is isa sa mga reasons na hindi siya pwedeng kainin o gamitin ng publiko. So yun pa yun, diba? It's an additional income for the government and at the same time, you can help the people na makapamili ng mas murang mga asukal dyan po sa mga Kadiwa stores. Ayan, so yan po ang ating Agribalita this afternoon. Ayan, so ayun na, balikan natin si Clara doon sa kabila, napasayaw-sayaw in all, na hindi pa siguro talaga nakaka-move on sa kanyang papaitan. Ayun. Oh! Oo, kalorky yun ha. Pero Kalorky. masarap siya. Masarap siya and all, di ba? Healthy naman yun kasi grass lang naman yung kinakain ng mga goats. Ilang litro na kaya ng papaitan yung nahigop ko. Nilalabas mo lang naman, okay lang yun. Huwag mo na lang isipin na pag-usapan natin ngayon. Kalimutan mo lang. Now I know. So move on na ako dyan. Mag-pass na ako. Pag may papaitan, okay, next. Naman na. Next please. Di ba, bongga? Ayan. Anyway, everyone, thank you. Ayan, salamat po sa inyo nag-overtime na tayo kasi napaka-chikahan galore at pinutulan tayo ng linya ng internet. Anyway, maraming salamat po sa inyong lahat. Bukas po ulit. Ayan, of course, till 1:00 ng hapon hanggang sa 2:00, depende. Ayan po. Syempre pa mga tips, mga balita at iba pa. Kasama po ninyo ang inyong mga lingkod. Inday Badya. Dahil before na tayo dahil shoutout lang natin si Rolly Fernandez Aguinaldo na nanonood po siya sa Ka-Farming Angat Ka Facebook page. So ayan, thank you so much. Thank you so much, Rolly. Salamat. Ito po ang inyong lingkod, si Clara Tita. Bukas po ulit dito lamang sa nag-iisang programa para sa ating mga magsasaka at agrikultura. Wala nang iba pa ang
AgriSenso. AgriSenso sa agrikultura. Aasenso ka. Aasenso Maraming ka. salamat! Bayan. Thank you! Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's VitaPlus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus.